Alright guys, magandang araw po sa inyo at nandito po tayo ngayon sa Filipino Electronics Lab. Okay? At ang atin pong tutorial ngayon at kung paano po mag-test ng MOSFET. So, ang electronic symbol po ng MOSFET ay ito. Okay? In channel, ang arrow niya po ay papasok. Ang P channel ay palabas. So, meron po tayong dalawang klaseng MOSFET, in channel MOSFET at saka P channel MOSFET. At ang itsura niya po ganito. Ito ngayon po ang atin iti-test. At ang atin MOSFET ay meron po siyang gate, drain, source. Okay? Ganun po din po sa P channel. Okay, kung nakikita nyo. At saka yung gate natin sa configuration sa TO247 ay ang gate ay nasa unang pin. Meron po siya ang ating MOSFET na IRF P9240 ay merong tatlong pin. At halos po makapareho lahat yan ang ating MOSFET. So, tatlong pong pin niya ay ito MG ay considered as a gate. Ang D ay drain and source. So ngayon, ang atin MOSFET na atin ite-test kung para malaman natin kung buo o hindi ay itong IRFP 240. Okay? IRFP 240, ito po yung atin limang MOSFET transistor. Okay. Okay guys. So, ito ay ang IRFP 9240. Ito ay P channel. Okay. At ang isa naman po ay ang IRF. Nakita niyo guys. IRFP 240. So, yun guys kung nakita nyo. At meron po tayong 5 na iti-test. So, ang gagamitin po natin pang test ay ang digital multimeter. Okay. Ito ay Block 179 pero ito guys ay ginamit lang natin to pero hindi ako nag-advertise ng Block. Kung di ito ay ginagamit natin para dito sa atin tutorial at gagamit po tayo ng test probe na may clip type. Okay, so para guys makikita nyo kasi pag sa test probe na yung banana type mahihirapan tayo. So, yun. Kaya ito muna, itong gagamitin natin ko para dito sa ito. Kasi ito siya. Kung para dito, ito ay may maklip natin sa ating paan ng ating mga transistor. So, yun guys. Okay. So, ngayon, ang unang gagawin po natin ay set up natin ating multimeter. Idadali natin sa diodes. Okay, dito. Okay. Ngayon, nasa continuity siya. So, dahil itong diodes natin ay nasa yellow, so, pipindutin natin itong select. Okay. So, ngayon nasa diodes na po siya. So, ngayon, ang unang test natin ay ang IRFP 9240. Okay, ito po 'yan. At saka ang pangalawa ay ang IRFP 240. So, dalawang klase lang po ang atin itetest. Ang kaibahan lang nito, may 9 dito. Ito wala. So, ngayon,
Unang gagawin po natin, umpisa po tayo sa ito sa 9240. Okay? IRF na P9240. So ngayon, dahil ito ay P-type, ang drain nito, lagi tayong muna sa drain. Keep natin yung drain. Okay? Dahil P-type siya. Kikita nyo guys. Okay? So, ang gagawin natin ay ang positive niya sa source. Okay? Excuse me. So, ngayon, ang gagawin natin guys ay iti-trigger po natin dahil ang atin ng gate ay negative trigger. Okay? So, ang gagawin natin, lipat po natin yung, i-jerk lang natin ito, ang ating negative sa gate. Okay, yan. At makikita nyo guys, magkakaroon siya ng switching. Okay, so ulitin natin. Okay guys. So, ang gagawin natin guys, para mag-off yung drain at saka source, i-touch lang natin to, ang ating gate at saka drain. Okay? So nagiging 0 na siya. Okay? So, ulit, i-touch ko ito ang negative sa gate. Okay? So, ibalik natin sa drain. So, nagtitrigger siya, guys. So, ipuin natin ulit ang dalawang pin nito. Okay? So, nag-off na siya. So, pangalawa, pag mag-test tayo, i-reverse natin to ang probe natin, ilagay natin ngayon sa drain at saka ang negative na sa source. Makikita nyo ang reading na meron siyang reading na parang ng diodes yung configuration. So, yun, 532 ohms. Pag i-reverse mo siya, wala. Okay, kanina ko nakita nyo guys. Balik natin yung positive at saka yung ang positive sa source at saka yung negative sa drain. So, wala siya. Ayun lang guys, pag i-trigger mo ito ang gate ng negative. Okay. I-jerk mo siyang ganon. Connect mo siya. So, nagkaroon siya ng switching. Nag-on siya. Ngayon, kung i-off mo siya, i-touch mo lang to. So, ibig sabihin, buo yung transistor mo. Ang MOSFET transistor. So, okay. So, ito yung P-type. Okay. So, ibig sabihin buo yan. Ngayon, pupunta tayo sa MOSFET IRFP240. Ito ay P-channel, in-channel. So, pag in-channel, guys, remember, ang gate niya ay positive trigger. So, ang ating drain ay positive. Kanina dito sa P-channel, ang ating trigger ay negative. So ngayon, ang ating source ay negative. Okay? So ngayon guys, lilipat ko ito, i-touch ko dito sa gate, i-trigger ko siya. Okay? Trigger ko siya, magkakaroon siya ng switching. So, ibig sabihin, nagsiswitch siya ngayon, naka-on. I-touch ko ulit ito ang gate at saka yung drain, sabay. So, off siya guys. Ganun lang kasimple po yung mag-test ng MOSFET. Ulit, para makita nyo, i-touch ko siya. Okay. Okay. So, ibalik ko dito sa drain. So, nag-trigger. Nag-on siya. So, i-off ko siya. So, ayan guys. So, ibig sabihin buo ito. Ang ating MOSFET na in-channel ay RFP. Ayan guys, 240. So, dito po tayo sa pangkatlong MOSFET. Okay. So, dahil ito ay P-type, ay RFP 9240. So, ang drain niya is negative.
Okay? So, ang ating source ay positive. So, guys, hindi pa nga siya nalipat sa gate para i-trigger natin. Nag-on na siya. So, ibig sabihin, subukan natin i-touch ito. So, wala talaga. So, balik natin. Okay, yung ating gate meron din. May continuity. Okay? Ang source ganun. So, ibig sabihin, short circuit ito or short itong ating lahat ng paa ng ating MOSFET. Yung tatlong paa niya ay short circuit. So, kahit saan dito guys, ay pare-pareho lang po. Okay? Short. So, ibig sabihin, ito ay sira. Okay? So, pupunta tayo ulit sa yung pang-apat. Okay? So, dahil ito ay P-type, IRFP 9240. So, pag P-type ay ang negative ay nasa gitna, sa drain. Okay? Sa drain siya. So, ngayon, ang ating source ay positive. So, hindi pa nga siya meron na po siyang continuity. So, ibig sabihin, short ito ang drain at saka yung source. Okay? So, subukan natin i-switch dito sa gate. Okay? So, subukan natin i-off o wala din. So, ibig sabihin, ito ay shortage. Lahat ng pin ng ating MOSFET. Kahit dito, guys, shorted. Short din dito. So, itong MOSFET natin ay meron siyang short circuit or short. Okay? So, ito ay totally sira talaga. Okay? Lahat yung pin niya ay defective. So, punta na po tayo sa pang-limang MOSFET. Ito ay ang IRFP 240. Okay, kung nakita nyo. IRFP 9240. So, yun guys. So, dahil ito ay P-channel, so, yung negative ang drain. Laging tandaan. Lagay natin sa source yung positive. Okay. So, iti-trigger natin ito ang ating negative sa gate. Okay. Lagay natin ulit. So, walang nangyayaring switching. So, wala. Okay. So, kahit ito ang isa, ay lagay natin dito. So, wala talaga. Okay. So, ibig sabihin guys, ito ay open. Ibig sabihin, wala siyang, hindi siya nagpa-function kasi wala talagang reading, walang switching. So, yun guys, kahit anong gagawin ko, okay, wala pa rin. So, ibig sabihin, ito ay open. So, ito ay defective. At, ayan. At yun guys, thank you. Alright guys, subscribe kayo sa ating channel at sana may natutunan kayo sa ating tutorial kung paano mag-check ng MOSFET. Salamat po.